Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod yun, di ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, ti pakasalitaan iti kalman laeng ni Rodelin nga napulong iti siyak mamet. Kung ano to'y, kay, napananan, idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manumnemi tanagring ti cellphone ko. Ni Eva, nga kayim ko tumutawag man. Apay nga taya, kat nagkita kami mat ka nagsasalita nga nagmalmalim iti kalman iti opisina. Nakumat ibagana, imbagana ko iti kalman na, itakit nga Sabado nga tumawag. Ay, po, maobra na siguro, ori sakit mat maobra. Sinong batak? Hello, Eva. Abay. Friend, Rodelin, please. Please man lang. Please. Abay, please. Di mo pa imbagap sa please ko. Ibagam pa muna sa mo to, please ko nam. Nagranada mo ten gayim. Ana? Nagranada mo ten. Nagranada kit schedule ko. Kanagiti duwang boyfriend ko. Dahil kami alam kahit pag-rarapitan na kita lalaki. Lamabain. College graduate ka, mag-obisina. Pagkatapos, kurang na lang ni pagkata nga sausawan ka ng bayad. Sausawan ng bayad? Dududuha mo lang boyfriend ko dududuha. Kaya abi nga may mesa. Abi di ka agistik di may mesa. Napiyakin ka at adwa. Siyak ngay. Managpili ka mat kamin. Nagaduadudo kita kararam keng ka. Kunakmat keng ka oras sa amuunang ngay ayaten. Uwan ko na malatan tinasken. Ada mangi date keng ka. Kahit nung kaskasano, ado na kita agregalo. Kahit nung kaskasano, makaraman ka. Tinaduma-duma nga. Di naman iramanaman na kasta nga kinaaram mo. Amon daduma kasla kayat di makigayim keng ka. Amon, panang ipakarug di tao, kat gabata mamuda kang plegel. Bakit ipakarug ta kanya kat plegel man? Di nakaya na kayam, di saan? Paper man, please, italang. Hanak to, nagkidkid daw kang kan. Alam kami deta, nagranang araw, nga da-date ko ita. Kat, isaib nakman ka na di may isa. Anak! May ganon? Huwag. Isot ibaga kang kuha na. Sino ka na? Ni Tony. Gabata kay kahit ko ni Roel, nga ka-date ita, na umakin ni Tony ni. Ano? Padasak mamat ni Roel, maka nalaling. Tiyan nga rin to, brak. Mapangga iti ayan na, pag-urayan na, mapamudanunin. Kad ibagam keng kuha na, nga sika, iti kasukat ko. Sika ti proksik. Kat, anat obrami? Kat noan yan to, ti baga nang obrayan nyo, na kat usot obrayan nyo, pakpakawan. Amamum nito niyan, di ba? Nagkukuyok na minsan, nga napan, nag-snack, nag-lunch na pa di ba? Una, pinanawan dak. Una ta gumanat isuna. Panawan talata tagay mun tayong tag-check-inin ko nang gumanat karon. Ayan na, please. Tapos saan nga may duliwan na dyan Tony. Alam na, please kayo. Maudi na ito akid daw ko ka. Saan na ito akid kidawan? Alam.
Sige, mao din. Talaga nga diya akong kahit di makikayim kang ka. Saan ka na siya at kayim? Pudno diya ko nak manong nami nga saan nga siya at agayim ni Eva. Kabuta talaga nga pag-ayaman na naging lalaki. Nakagargaraw. Wan manong. Kinapudno na. Mas lada pa yung relasyon da iti manager ti bangko. Tapos sa rin mapano ko ito pa naka-opisina ni boss sa nakabaybayag. Ay, Eva, aya. Di ka latultulado nga naka-MM ma. Nga awang pa'y padas na. Adong agpeso da kita garaarim kanya kung didadak pa lang di high school, didadak ti college, o itata, maong opisina ko. Ako matikahit ko kadakwada. At dapat sa bali kayat ko. No sino? Secret. Saklat baka mo. Nagrubatak nga rot manong naming nagpa-sexy, nagpapintas, nagpabanglo. Napimpintasak met kahit ni Eva. Kinak manita. No ano't aramidan data nga tuni. Papaapalan dakidi. Agsinsinubo da. Pagkatapos, oray no makit-kita at ginarakop da lips to lips. Dandaniklay baga, siya mamye. Ay, kaslakla ubing manunaming at dati sangon ni Sarbing nga kasasaritak ti bagik. Siya mamye. Kung aging gawa ng naming nga nagring manin cellphone ko. Ni manin Eva. Hello, ano manin bagam? Mabangkawan, agur-uri sa jayan. Ano? Nakarubot kan? Ano na? Nakarubot ako. Nakon. O sige garatan. Mari na makalugang kasigod. Nakalugan na kasigod na ng tricycle. Bagag adagos ni driver marunong na sa dito pagiturungan na kanya. Itimol ko na. Manong nemi malasing ko ni Tony. Wow. Yung gwapo tila nga na yours. Numanang kitain na cellphone na. Agur oras. Nagnak itilikod na manong. Idada akong dilikodan na timbalyaw. Ha? Rodeline? Ibagman na malasin na. Ni Eva. Dahil ang orti problema. Dahil ang bagkaking ka. Umayakon mo na na. Kuna na lang ngayon siya timbaon na. Ha? Agri-ring ni Eva reto'y. Mabitlang. I-speaker ko atap numangig mo. Hello, Eva. Oh, anyang friend? Nakadanong ka dyan? Dak dito yan. Mangmangig na ka ni Tony. Ha? Ni speaker mo? Uy, mangmangig na ka. Nakasalita mga. Sweetheart. Pasensyahan. Biglaan kami awis na papakin ni mama. Nagbakasyon kami. Gusto nga, sa anak mo tayo nakapagkid-kid ka na kwada. Pasensya ka na. Orita, adamat kasaip ko. Ni Rodeline. Nagmerienda kayo latang adag-shopping ngayon. Right? Ako maramid ko Sige. Okay, pasensya ka, sweetheart. Agabrot ka doon maminsan. Sige, bye. Bye. Sige. Manong nami nagbuwelta ni Tony kalpasan na imadangin. Uy, pamanam, sumurt ka lang kanyak. Sumursurak lang ka. Doon na kami mapansin ni Pindas Kukit. Nabimpinasag ang ni Eva. Ni Eva nga naluglugan. Siya nga virgin na kiti lips ko, virgin na kiti adda ti barukong ko, virgin kang ronana iti adda ti nagbaitan ti legs ko. Virgin na virgin. Medyo ka din na Eva. Manungan na laki sakbay keng ka. Nagsardin na gulpe manung sa nagbalik. Ate bagbagam? Awan. Hanap mo na guno niya. Mas lamang mangin ko ti bagbagam. Ano ko matungin ko bagbagak?
Awan. Oo, matlagayam. Papananta, sumurot ka lang ta kanyak. Ang sumusurot ta, apihan saan ta kagabay. Di umabay ka. Apisan ka kibin. Kaya't mong kibinin ka. Una, be a gentleman. Di ba gentleman ka? O sige nga na, kibin. Anak labas basta kibinin. Anong harod man eh? Di ka akbayan nak. Kayat mo? No kayat mo nga akbayan nak. Di kayat ko ba? Sige. Medyo iyawid mo pa. Anay. Padilis. Napaara ko pa kengkuha naman. Nimita. At medyo na si karod ko. Pasensya ka, Anthony. Miningmingan nak mano. Napindas ka magkayang. No. Katalaga mo ka napindasak. Loko ka, Tony, ha? Napindasak matkat. Kinabanglo ka pa eh. Nabangbanglo na eh ba? Ha? Nababanglo ka. Kinapibilas ka ng imsona. Di ba? Yung kamukha ka, apin nung napindasak naman ba? Apin ka rin inarin mo. Saka mo na naman muna. Yung tinanubya ko ni Eva. Iba tinakarutan nga babayin loko. Data at public. Waranda. Abisat pagsalutsudam. Di mapandag shopping. Eh nakahit mo. Awamat ka di Api nga rin mapandag shopping. Pananda ka rin. Ang tagwait sini. Api nga sini. Nuto nga rin. Kaya't mo? Gararamitan mo kaniya ba? Amamang pa'y bagbagak hindi. Nganya, siyak mamit ko na. Sigurado ka? Anin? Mapilpilit ka. Mga no, pag-arupan nga nababaunay ti kinatawak ng babae. Yung mamong ka din nga nabababang amang ti kinatawak ni Eva. Among ka din nga saan ko po nung jimbambar na. Hanggang ka po tagayim ko. Yung diyak kaya na paglipakan. Diyak kaya na sa lakniban di ba dinaramid na. Sala nga siksika di boyfriend na. Amo ka. Amo mo lang ayam. Hanap ka seryoso kang kuha na kayo. Kahit kumbat laramanan. Sa mga etan. No? Sana kang baling ang seryoso na kas kang kuha na. Amok ba't ka na pambar ng dayday? Siguro, naggadan di pa nagwan na ka na kami kini Rowel. Among nga da Rowel na? Amok. Iso kadate na ita, di ba? Among matgayam. So, hanggang magayam na, Narden. Paranta, sumot ka na ta kanya. Abi ka tinakakbayin. Sige, akbay. Awidan ka pa kista. Nagbanglo ka. Rodeline. Banglo ka, banglo. Muna na nagbangbanglo ka. May ata bang banglo? Yung mas pa na bang banglo ka, no? Awan ti pusit-sit mo. Pamananta. Apinanta. Mapantay ito kutsek. Apa pumanaw ta timol? Mapantak check-in. Check-in na tawag loko. Sana kakaskin ni Eva. Apag check-in na gandiak pa inaran. Aramang kapayla mo na. Kas tumlatong pal na. Di ba? Si kabat lang ko nang siyak mamat. Kunam, di ba? Ita. Masung bata ng dahi bagbagang. Si kapat. Siya mamat. Dan. Apain. Diyak kaya, Tony. Di mo kaya? Saan? Diyak kaya. Diyak kaya nung di mo ipaipeso. Kaya ipaipeso. Let's go! Manong nimi nalipatak na may sa ka-professional. Nagriknaak, nagtignayak, manong nimi,
nga kasla lalakaan. Diyak ka mo manong naming talaga nga nainlamak kanito ni. Diyak ka mo nga talaga nga apalak kadakwada kini Eva no kasta kukuyog kami. Iso kang kanang kibagbagi itinakan ko iti nga siyak mamad. Siyak mamad. Siyak mamad. Siyak mamad. Kadita, siya ko na talaga manong. Okay. Siyempre kami iti may isang hotel, kinidada kami ti onek, manong nimirunog yan ng tinaguyos. Macho. Wow. Nagatuloy iti abs na manong. Inikat ng pantalon na. Nakamakser. Iti kitak ti sango naman, opo. Kaslad na. Timpan na nga. Hindi wala to rhyme. Siyak moment ko naman. Siyak moment. Taki. Kahit mo makita. Eto niya. Manong Nemi. Impababa na ti bakser na kin ti brief na kin ni. Takay. Kaputin mo. Tsakayat to ni. Di mo kayat nun saan ko nga ipatuloy. Diyak kabaylan deta. Virgin ak pailan. Kayang-kayang. O may kakit din. Ginuyod nak manon ni minsan nagka-impaida iti kama. Nakaw. Ison tinangikat iti arwatik manong ni minakalalis to. Inamalan nan di kiti lips ko manong ni mi. Tony, apapalam na kas nagbinisito kami kani Eva, di ba? Siyak moment kong kanam, di ba? When, gusto nga si Kaitan, ha? Tony, I love you. Sanga ni Eva, sikan di ba't patig ko? Na mapaniknik at na virgin ka. Tony, iba't batig ka. Sabi ko matasang nga bumabati pa nagkitam ka niya, mawatan ka. Mawatan ka. Saan nga bumabati pa nagkita ka nga. Ngayon dati ulok ti bumaba. Ha? Gabot na kayo kut kagkaramkam ti mansanas. Virgin day tak. Adi, alam ba? Tony, nagmayat. Nagmayat. Tony, kini-kinitan naman. Nasakit kang nagmayat di sakit. Sana kagatin, itinatangkin nga paset, tiwan sanas ko. Sana, Tony, Tony. Kapot agaraw, di kiti imak manong nimi inala natin may sasana impababa, impaigim naman nung, magdak. Diyos ko. Pagkaptam na ita. Imbes nga kuti-kuti ta imam. Deta kutsi-kutsi. Astoy on pagkalawas ta. Tony, mag-imas ti pampamayam ka na giti mansanas ko. Kinikinitin ti wasit sa mukhang tagkagatan takal ka. Kabayatan manong nimi nga rikrik na ikta na isang sangayin nga imnas. Pisil-pisilak mat manong nimi ti kukwa na. Huwin pagkakamakama't ang pisil-pisilin. Damor nga pisilak manong nimi, damor mo ng tamangkan. Huwin. At nga umingan no kasta nga pagkapagkalak ka. Ay kaya manong nimi pababanan ti ulo na mapanin manong nimi iti ayan ti kuweba. Gumawan sa mga trumar na tubog na. Gabatahan nakasara pa ilang manong. Ngam saman. Agbasa-basa manong gani. Kasta na hindi pa nang dilpat-dilpat. Tuon eh. Tony. Pauna yan manong nimi. Di pa nang
Parang kaan-kaan na, panang sip-sip, panang hopo. Oh, kasla kayat nan manong nemi lokatan, ti ruangan, ti langit. Babayin ti dila na, manong nemi, ngem di nakabailan. Ngem nagmayat, ti parang ikurikur ng ti dila na manong, oh, Tony, Tony, oh. Saan ko nga may gaman pa, manong nemi, ti kukuha na ta nagpapabaha. Ngem nagbalingling, manong, ipanan ti duwang nga saka na itinagbaitan ti ulok. Ket di, ala, kumain di, Inyo na naman nung nimitingiwat itibag nga to. Kamayatan man nung nimiyakang kanit kastaw ni matalaga ti pandangan na. Tony, imbag langit din na imbaon na tigayim ko ken ka. Opo, nasungbatan ti saludsud ko. Kaanon to, kunak itan, siya mamet ko nakinikitan, siya akong gata. Alo, talaga. Nakapapaw, tigas ta na dyan, may manong naimirking ka. Imbalingling naman yung pwesto na. Sana imbag ang get ready. Diyos ko, ala kamay nakatanong dakdakil. Irusod ko, gulpetat naman minsan. Di ba nagparakarik ng sakit, okay? Are you ready? Tony, baka mapigisan ng takil. Okay lang. Anin? Ure lang na tuok, manong. Alaga nga rimsuod. Impilit na ray. Don't cry, baby. Don't cry. Awanin ti kinabirhin ko. Dukayan mo kinababawi. Gago. May babawi yung paitagit binurak mo. Di ako itultuloy. Papatayan ka na din mo ituloy. Ituloy mo. Sige nga. Nagkaragsangit din ha. Naituloy ko. Nasakit pa lang na may sakit na. Allah. Gusto ko na yun, panagbayom. Allah. Mapana ko, Tony. Dahito itay rumrum pas itay ngariknak nga jak maipan manong na imi. Jak mairwar. Ngimitari muwarin na ti manong na imi ngariknak nagmayat. Katak kinayat katak ti oray la. Kamayatan manong na imi pagkutsi-kutsin na ti patong na kita maibasbas hawir manong na imi trakil nga armas na. Tony. Hindi nagpapatayan din ang saragsak. Nakaragsak ka. Alam mo rin. Anak, ituloy ko. Jack Penalpas. Ano nga rin din. Ala, baka mapanak tumanin. Palubusam lang. Kasta kaya talaga. Abay, ni Eva, mamin ano ka? Mami upat. Ano? Simple man. Namin ano ka rin. Namin sampay lang. Hindi ada pa talo. Sige. Maminduakan to kaya sa tantog sabat. Ano? Sige. Right. Tony. Tony. Naglaying ka, Tony. Tony. Wala pa anak man Kat gusto man may kapat nga panakay tayo ko. Idi maniknak met manong nemi di kastaunay nga pumsuwak nga nakabarabara iti unek ko. Tatate ko na ako manong nemi nga hopo nagsabatan manong ti bara ken bara nagtiponen ti duwang at cell. Egg cell ken sperm cell. Ala, baka ubing di kasukat na. Baka masikugad na ka, Tony.
No si ka talaga, di masikugak, di si ka. Apa nga sa mo masikugan ni Eva, nagpipils. Kadi, si ka kahit magpils, tsuk kaya, sigurado ang sikugan o kasta. Di mo kahit ng sikugak, saan kumapay na mabalin? Di mo kumain sigsigod, tsuk kahit ng sikug ka ko ng kuma. At saan ko ang inted. Bahala ka. Basta, sanak pa nga ready. Intun ka, anong art nga ready ka? Andiyan pa mo. Gawid na nga rin. Hana? Gawid na. Di pinalpas 3 oras, loko. Kadi, uy, 2 oras. So nga, alam mo rin. Ha? Sumblat ka moment nga mangruman sa kanya. Tsaka mo, suro ka. Sige, matiro mo ba? Marik na. Nagmayat ngayon, iniinas dyan eh. Apo, nagmayat. Parang yung simrik kanya, simrik amin. Nalawa kayong tuunag. Tikwa. Yung may isarik ladagay mo rin kasano ti. Mati na. Nukatidog tikwa ti kabalyo at sa mati na. Ha? Kasto yung naman ti talagang XL. XL ken ka? Ngaroon. Tony. Tony. Ano man yung mariknam? Nagmayat, Tony. Ala, pabuso yung latariknam. Mamintalo ka manin. Sa kanto pa naman yung patan. No, sumabatak ba ito? Maminluhan-luat. Maminduse. Titalo nga oras. Sa kanto siya ng asog? Ang asog Sa kanto siya ng panakaitayok? Ito nagtitalo nga oras? Kasta nung mas masama ka na kami kiniyama. Kaya, diba? Kaya, namilima ako na, may kanum na ito sumaruno. Oo nga. Anong namiramiin na gamit kami? Siyempre, ito sumang pinagbalay at danda papakin ni mama. Nagkup-kup po. Nagpaspaster ma, pa. Awamat ka samot nga rin mabaling nga tukla ta mga tibalay. Kasi po mo ti panag-relax ang rin. Aming orkas na langam. At lang ka rin. Sila nabanbanog ko na eh. Di pa nag-try-try me. Kasi lagulubot ka na. Nagulubot pa. Amuda ka. Agulubot ka. Noon na pagka nagpaspasyal siya na kaduam. Ni Vanji, ni Milet. Ano kinakuyog ni Eva? Di mawag kay ni Eva, mawag ka, kamok na kuyog ka. Kung nakaulo isot iba ka bang kinakuyog mo? Pa, ni Vanji kininin pa. Tawagan mga ni Vanji. Tumat lang ang Vanji. Ano pa ba? Kaano pa nga duwa-duwa kay kanyak? Insulto mo tindeta Tawagan ka pa lang, tapos mamati kayo? Di kayo mamati ko mga kanyak? Takay man lang eh. Hoy! Tinatalugudan, nantabay na alpas! Hoy! Hoy! Kung saan ko ikaskaso man. Siyempre ka-sales ko sa ko yung rekap pag-inlak. Nakarti pagkak. Kasi dyan natin isal ko na tapos go pa din salitaan. Diyos ko kaya. Hindi ako timasap-sapulan. Tinawag ako manong naimig. Ni Eva. Hello, Eva. Hello, kumusta? Kasto eh. Napanapanan niyo. Nasigagaling iba ka. Pero bang iba ka maa? Hindi ko alat at pagsalud-sudan mo. Ito ni. Sikat kayat ko pagsalud-sudan. Gawat amok na sang kang olbod. Umuna ba lang sumbatam kayat ko? Neta,
Yung may nagsalud-sudan ni Papa, tinawagan na ni Papang mo. Ano yung bagang? Ang kami nagkanto ka na ka. Di mo yung bagang na sakti pinagbali mo proxy? Haan? Kinapa yung bagang? Di pa nagtuwa-tuwan. Huwag yan. Apay. Awan? Kalipatakon. Itata. Sa lusudakan ka. Anat inaramid yun. Pasensyaan. Ngamnoan niya. Pero ramidin nyo. Kastama tinaramid mo. Nag-check-in kayo? Well, insagot ko kay ni Tony tikinabirhen ko. Well, gapo tayo itindak ni Tony. Namati ka man. Mamati ako. Kaya po nung na Eva, umapalak ka na kayo, edi. Itinakam kung sa kayong bagag nga, siyak lang uma. Siyak mo din, o. So nga siyak mo din, dinapasamak. Ket, ete, naminsan nga pulo ket dua, ititalo nga rikos, ititalo nga oras. Sa, mamati akto. Nga sa nga tusena. Ha? Mamati akto ka, tinutupan na ka ni Tony. Hakamot ka, napintas ka, pangit ka. Loko. Kakaiso ng ibagbaga na napimpintasak ng tisika. Muna na neta? Uri na maging kuwana. Sige. Gubdan na pa nagsalita ta. Tumawag ka king kuwana. Siguro manong namig at tinawagan na ni Tony. Gapot ay tumawag kanya ni Tony. Hello. Imagaw nga yung tinapasama? Imbaga. Tapay yung ko kuma? Ano yung baga na? Nagsalutsugan na. Nasin ay atak katakagan doa. Okay? Sikat yung baga. Gapot ipatpatag ko na Rodelin, nagasagana ka may kasarkin ka. Just in case na nagbungat inaramid ta. Sigurado ka? Sige. Dawat mo. Nasabi ko matagbalin. Kaya no saman nagbalin, ulitan ta ulit. Ha? Agdate tumanin. Ha? Wala. Di ba nag-enjoy ka? Nimbot dumatlipat patagnan. Unay. Iba nagkundureta keng ka. Intun matanunan di panahon. Sige, nagreskan. Tagastakman. Ha? See you on Wednesday. Wednesday dan tumanan nagsinara. Iti opisina manunemi kuskusilapan na ni Eva. Kagura naman, nung tinaramid ko. Iti break time, nagsalita kami. Pero ba kita kagurahan na? Nag-gaagaw. Partner. No saan nakngimbaon. Adayo ko man na pasamak kas jay. Ura imbaon ka. No talagang sa mo kayat. Rantam ka di Di magpasakit ka niya. Sorry, friend. No saan nakapudno nga eten. Ora pa, amok na ta. Ora siya, sana mata seryoso ka. Matlagayam. Hanggang matlagayam na seryoso ka. Kinores ka. Yung mabigar nagnubyo kayo. Pagpalabsak lang ang oras. Kitsi ka. Yung ba nakakatikin ka I love you? When? I love you too, anak man. Masakrap buntung at masakrap ko. Baybayan na kang tureday. Iso nga nung seksi ka, agpils ka, tapos nyo kastakit sa kaagsigo ka balasang. Ngam sana ka nagpils man.
Naulit pa'y na minsan, na mindua, aging kasaan ako ng matatngan. Tony, sana pati na matatngan. Nagdadagsan ako. Talaga? Sino amana? Sino kumapinasang si ka? At nakatpagarot sa bali. Katsikat ng damo kanya. Sakay ng damo kanya. Katipidwa na. Pitlo na. Awan ti sa baling nga lalaki ti biyak ko to ni. Siksika lain. Mamati ka kuma. Kas pa virgin na ka tinagkwa. Talaga. Mamati ka kuma. Sige. Umikam tungaro ng mga sasawa. Manong nemi na bang aranak ng runa tumanugot ti suna. Baka mo kada pa manong nemi nga umaitan itong mga sasawa kat imaitan ng peso. Kat kastaon ito nagsako manong nemi tumtengan dito ng aldaw. Aldaw nga kaldawan ti kalisa. Kaya sami manong nemi kenyutun. Iniita malpasan sa seremonya ka resepsyon. Inayabakon man ang nemi na nakasukatan ng asawa. Tapno, ingkam agpaspasyar, ingkam mag-honeymoon. Nabanggam sa Bagyo, man ang nemi makalawas mi sa jay. Idagawit kami siyempre. Interos na man ang nemi ni Tony, iti balayda. Sana pat narigatan man ang nemi nga naisideg, tirik na kanila yan na kaunokala. Aging gamanong, nga nakaiparakter kami ti bukod mga balay. Kanitiyag dama, talo abunga, tinagsastarong inyanak ko. Kaputan, talon manong, ang damatun masya laki, pinarikit ko isunan. Narigatan naman na yun pa eh. Baka, awan tun ti kwartak, abang babasak kadakwada. Awan tun ti wartami nga kasawa man nemi ang magpabasak kay talo anak ni no sa ko pagbasahin dahil. Nagtutuloy ti pagtrabaho kung ano nemi kabayatan nga nakkel ti kita anak mi intultuloy mo ti asawak ti nagtrabaho. Kat panagkunak nabintasan ti biyag mi. Nabintasan at sabi ko puminpintas tupay kalit dumteng aldaw. At sabi ko tawan tinakana dumteng ka na kami pandugo. Dahil ito garot manong nemi ti pagkasalita, kadagya malaglauna ti anos mo nga nang ibasa, nasli ti kalmalayang napasamak, subag mo nung katawan tinapalapas. Tuwing nga nagyawan ng pagkayam mo, Rodelin. Rodelin, thank you, Kenka. Kenka ba nagsurat? Siya mamet ko na ganitadakan ka ni Rolly. Ni Tony ko na. Ni Tony.